Panoorin mo yung YouTube doon, subscribe nyo yung YouTube ni Boss. Dapat sinusubscribe mo rin yung mga ayos. Ito, di ba? May ibig naman ito. Wala po lang ito yung pang... Eko po. Ito yung sabi. Ano niya? Dating ho. Magulo aga ha. Gutom na ako. Manuno ka. Bikanin mo wing ho. Itong ka. Bro, kain na. Daran, bakit? Kami na may pizza. Tapos na yung schedule mo. Hindi hanggang alas 6 ka pa dito. Hindi mo na balutong ng salsa yun, yung ibabaw. Tutuyo na. Isang bibo na kada ako kayo eh. Kasi mo niya eh. Ngayon mo na. Wala nga ako yan. Ikaw lang mo Ano 1,000? Isang ship lang yun. Ako may tubo. Magkano? Marami? Madaling araw? Maray. Kanina? Sa akin ba? Sige, sige. Nabayad lang ako. Magkano ba? Okay. 70 lang yung kagawad. Wala akong kanin ah. May egg. Abay. Lloyd, pakiyaw na Lloyd. Gusto mo naman, Lloyd. Tagal na ako dito. Panoorin mo yung YouTube doon, subscribe nyo yung YouTube ni Bossy ha. Pangalan mo ng ano mo, boss? Zakas. Ha? Zakas. Dakas? Dapat sinusubscribe mo rin yung mga ayos, yung mga lasagero, yung marami dito. Pwede mo naman, pare sa truck ko. Lipad mo muna. Uy, eko po. Ito yung sabi. Ano niya? Ato ba ni kagawad? Luto. Dating ho. Magulo aga ha. Gutom na ako. Ha? Mamaya. Yan na yan, si Mr. Suabe.
Turo-turo ha, mga manuno ka. May kanin mo, Wing, oh! Itong kanin, oh. Sandok pa nga ulit sang kanin pa. Dito kay kuya, harap. At yung kumuna ang biming. Malinis po. Oy. Ba? Ay, malagyan sa ano? Animal Planet, andun ka na. Nanonood ka kanina, bawal mo sabi. Nanay nito. Nakasayang pa tayo doon, Lloyd, ha? Wala pa, ha? May karne pa rin tayo doon. Meron ba? Bagong luto yun. Zakas TV po. Zakas. Shoutout po sa Yeboy, saka sa Ios del Lazareno Central. Shoutout na rin sa mga tropang arms dyan sa May Silvia. So, salamat po. Wait lang siya, wait lang. Kaya lang, utang yaman, magmumura na. Magmumura nga yung mga customer namin doon, yung mga customer. Isa kasi nakagano. Tangin mo ano ka, Santo Niño. Ikaw kagad tinuro yung mga customer namin, nakulit kasi mga customer. Pero naman. Ganun. Dati ka naman na subscriber mo. Alam mo kung ano. Talaga mura-mura. Alam mo yun. Tapos pag mura, tayo natatawa naman. Diyaw lang na kilala. Alam mo ba, hindi na wala. Matok sa kanya dati. Ano nag-pandemic, kwenta lahat ng budget. Ano eh, tanga na, dalawang drone ko na benta ko, isang Mavic, tapos ang Spot. Benta ko yung ano ko, isang dito. Sabi yung mga lens, benta ko yung lens ko. Yung FFF ko. Kapag di ka naubusan, no? Kung ako, nakirang ko ng dalawa, nalulung na kami.